Hi, kamusta po? Gusto ko lang po ibahagi sa inyo ang natural at mabisang recipe na ito. Ito po ay isang herbal gamot sa ubo. Ito po ay mabuti at mabisa at masarap din po. At alam ko magugustuhan din ng mga bata. Madali lang po mahanap ang mga sangkap. Ito po ay nakakatulong pagpigil ng mga plema at ilabas ang mga plema at nakakatulong din po sa paghinga. Ang pinakamahusay na epekto po na ito ay gawin po na 3 beses sa araw hanggang sa lumuwag po ang paghinga. Hanggang sa muli. Paalam! Ako po si Maria Gracia Sason. Salamat sa panonood.